Hello Gemini, Sun Rising and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po ay nasa mabuting kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Tignan natin ang mga messages ninyo for today. We have play. Ayun. So Gemini, maaring you are so busy at all times. Maaring wala kayong panahon para mag-unwind man lang. Wala kayong panahon para mag-chillin man lang. Ano? Kaya inimbitahan kayo dito na you also need to play, Gemini. Alalahanin ninyo na kung walang balanse, ay nako, mas lalo tayong may stress. Hindi ba? Kaya inimbitahan kayo dito na mag-play din kayo. Mag-unwind din kayo. Embrace your inner child. Dahil kailangan nating balansehin ang mga ginagawa natin. Okay? Kailangan balance din tayo. ba diba nga, may kasabihan na all work and no play makes Jack a dull boy. ba diba, Gemini? Kaya, now is the time for you to play as well. maring ang oras ninyo nakatutok na nandoon sa inyong trabaho, sa inyong karera, sa inyong negosyo, and you don't have time for yourself. So, we need balance. Okay? We need balance. So, what else? We have adapt. And you will get yourself where you want to be Kaya wala kayong dapat na ipag-alala dito You are uh, a very adaptable person Very flexible kayo Kahit anuman ang uh, inyong sitwasyon You know, you can easily adapt to it may, Kahit may mga bagong mga kaganapan sa buhay You can easily uh, adapt to new environment To new situation Kaya hindi malayong magtagumpay ka talaga, no? Sa buhay, Gemini. Kasi, very adaptable ka, no? So, what else? We have joy. Make time for the little things today, no? Yung maging, maging appreciative ka naman, ba diba? Yun yung dito na uh, kahit isang tasang kape lang yan, so much, Joy, na may bibigay din sa inyo ang kape na yan. If you're going to focus on drinking your your coffee, drinking your tea, yung mga simpleng bagay lang, ba? Diba? Diyan ninyo ma-appreciate kung ang focus ninyo ay nandyan sa inyong ginagawa, ba? Diba? Kung ano man yan na inyong ginagawa. If your focus is on that particular thing, you know, diyan ninyo makikita yung, yung halaga ng kung ano man ang bagay na yan na pinagtutuunan ninyo ng pansin. Pero kung distracted kayo, you know, you're doing something tapos you're still thinking about something else pa, yung hindi nyo pa nga natatapos yung current yung ginagawa, meron na agad kayong iniisip na gagawin pang susunod, you know? Parang hindi niyo ma appreciate 100% kung ano ang ginagawa niyo, hindi ba? Kaya ito, make time for the little things today. Hindi lang yung yung malalaking bagay, malalaking ah uh, things lang ang our kaganapan ng kailangan nating bigyan ng, ng oras pansen panahon but also even yung mga simplest things sa buhay natin kasi kadalasan, di ba, yung mga simpleng bagay, doon tayo mas nagiging masaya. Yung mga tiny tiny details doon, yun ang nagpapangiti sa atin, hindi ba, Gemini? Kaya, yun ang ano, yun ang panawagan sa inyo dito. Nai-enjoy nyo kahit yung mga kapiranggot lang ng mga bagay-bagay, simpleng bagay na nangyayari sa buhay ninyo. Learn to appreciate it because that is what is going to give you joy as well. So, we have voyage. Ayan, there is travel for some of you dito. Maaring travel ito over water. Kaya, uh, good luck sa inyo, Gemini. No? Maaring pag-unwind yan. No? Maaring meron ditong Ah... Uh, cruise na gagawin ng iba sa inyo, maybe you are planning uh, to embark on a cruise, maybe, or maybe, ba sa inyo, talagang naka-schedule na magkukruise cruise na, maaaring ganon din ang ganap dyan. So, what else? We have patience. Ayan, the diet will come in when it's ready. Kaya, uh, pinapanawagan sa inyo dito to practice more patience pa, Gemini. Practice more patience, no? Yun ang kailangan-kailangan ninyong gawin sa ngayon ah uh, hindi pwedeng i-push ng i-push natin kung ano yung gusto natin. Kasi, kadalasan naman, di ba, kung ano yung pinupush natin, the more na we insist sa mga bagay na gusto nating mangyari, yun ang pinipilit natin. Sometimes, mas lalong lumalayo. Sometimes, mas lalong uh, iniiwan tayo, di ba, ng, ng pagkakataon. Kaya, sa ngayon, just be patient, no? And napakahalaga dito na habang naghihintay ka, habang nagiging pasensyoso at pasensyosa ka, uh, makinig ka sa iyong intuition. Because the divine is going to give you, always will give you um, guidance kung paano mo na inanabigit ang inyong mga situations sa ngayon while you are waiting. Because you never know, di ba, na hindi pa nangyayari kung ano ang gusto ninyo mangyari. It's because maybe may hindi pa kayo nagagawa. Maybe may kailangan pa kayong gawin. Maybe may missing piece pa sa inyong puzzle. Kaya, hindi pa yan ang yayari, hindi ba? So, what else we have? Ambition. Ayan, see your sights beyond the horizon. Ayan, so maybe there is a need for you to embark on something na siguro hindi ninyo in-expect na yun ang kulang or yun ang kailangan ninyong gawin, di ba? At this time. So, maybe there is a need for you to uh, try something new, try something else. Maaring may mga ganon. And that could be the answer dito sa, sa kulang pa, ba diba? na, na sitwasyon or kulang pa ninyong step na, na ginawa in the past. Para na mag-come to fruition na kung ano man ang inyong pinagsisikapan dito. So, maaaring gano'n ang ganap dito for some of you. You may need to, ano, to, try different things, you may need to do something else pa para nang sa gayon, eh, makompleto na kung ano mga mga dapat ninyong gawin, kung ano yung requirement ng inyong sitwasyon, so that mas makalapit na kayo sa pagtupad ng kung ano man ang inyong ambisyon. So, good luck, and that's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste. Hello Libra, Sun, Rising, and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana pa yung nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Pauna mensahe ni Libra ay beauty. Ayan. So parang madi-display ngayon, lalabas ngayon ang inyong true beauty, ang inyong truth. Uh, As ngayon, Libra. No? Dare to be tender and strongly vulnerable. So maybe, Uh, may mga pagkakataon dito sa buhay ninyo na ilalabas nito yung yung beauty ninyo from the inside and out, okay? We have bloom, yeah, may beauty, may bloom, so panahon ngayon para mag-drive kayo, libra, no? Ito yung panahon para mag-bloom kayo, para mag-drive, mag mag-evolve kayo into the best version of yourself. So, we have transformed. Look at that Libra. Talagang papunta kayo sa isang magandang pagbabago. Alam mo, parang this could be massive transformation na maaaring mangyari sa inyo dito. At ang napipick up ko dito, magsisimula kayo dito sa isang personal change, personal transformation ang mauuna ditong magbabago, no? And you are going to be very inspired after that. Kaya kahit yung mga ginagawa ninyo, yung mga various areas ng buhay ninyo like trabaho, siguro pag-aayos ng bahay, pakikipat pakikitungo sa ibang tao, yung mga ganon, you know, perception siguro that also might change, you know, at this time, Libra. Kasi parang matutuwa kayo dito sa gagawin ninyong pagbabago sa sarili ninyo mismo. Kaya maaring magano yan, lumabas, no? Yung pagbabagong yan, yung transformation na yan ay maaaring lumabas din. Hindi lang yung panloob ninyo ang inyong babaguhin dito, but also your external world din. Maaaring magkikreate din kayo dyan ng mga uh, pagbabago no so that's really beautiful so what else we have reflect ayan you may need to do some kind of reflection at this time maaring may mga kailangan kayong pagmunimunihan may mga bagay kayo na kailangan pagisipan muna nang maigi you know libra So, that is really beautiful. Kasi, di ibig sabihin nito, divinely guided kayo. inagabayan kayo ng divine universe dito on how you're going to navigate your situation sa ngayon, lalong-lalo lalo na you are heading towards transformation. No? Para siguradong nasa tamang track kayo, nasa tamang daan kayo, para makasigurado na tama, no, ang daan na tinatahak ninyo as you move towards this change sa buhay ninyo. So, this is really beautiful. Kasi, hindi kayo pinapabayaan dito. So, maybe, kung ano man yung pagbabagong ito na, mag, na magaganap sa, sa buhay ninyo, this is divinely orchestrated. This has to happen right now. No? Yung ganon. Kaya, ginagabayan kayo dito. But, since busy kayo, since lagi siguro kayo may ginagawa, uh, laging may iniisip, kaya, iniimbitahan kayo dito na mag-reflection mode kayo. Nang sa gayon, Ma-access ninyo kung ano man yung divine guidance sa inyo ng divine universe, okay? Take the helm be in control of your own ship. Be the boss. <laughs> Kumbaga, be your own boss, Libra. Okay? Don't allow other people dito to sway kung ano man yung iniisip ninyo, no? Kung ano man yung gusto ninyong gawin, ano man yung mga ideas ninyo for yourself, no? Don't allow other people to to change that for yourself kasi kayo ang tangi nakakaalam kung ano ang best para sa inyo, hindi ba? At hindi yung ibang tao. You can draw uh, inspiration from whatever other people are telling you or going to say, pero nasa inyo pa rin ang last say. Nasa inyo pa rin ang decision because katawan ninyo yan, buhay ninyo yan, alam ninyo kung ano yung gusto ninyo, alam ninyo kung saan kayo uh, magiging masaya, alam ninyo kung anong klaseng buhay ang gusto ninyo, di ba? Kaya, be in control of your own ship okay decide for yourself so what else we have patience am patience. You may need to practice more patience sa ngayon, Libra. Always remember, di ba, na hindi natin pwedeng i-push or ipilit kung ano man yung mga gusto natin ipilit, di ba? Kasi everything happens in divine timing, di ba? Kaya nga, mas magandang mag tayo. Mas magandang we surrender to the natural love and flow of life. ba? Diba? Kasi, lagi naman, dadalhin tayo ng divine universe kung saan tayo dapat at a certain time. Tulad nito, yung mga pangyayaring ito, yung mga changes na ito. ba? Diba? Maaring, wala man lang sa hinagap ninyo na gusto ninyong baguhin ang sarili ninyo or yung paniniwala ninyo uh, few years back. 'di ba? Or months back. Pero ngayon, maaring bigla na lang ninyong may isip 'yan, bigla na lang lalabas sa bibig ninyo or bigla na lang may isip ninyo na I want to change my life. I want to to create a, a beautiful change sa kung ano mang parte ng buhay ninyo, hindi ba? Nangyayari na lang ang mga dapat mangyari when divine timing has come. Kaya minsan, kahit anong pilit natin, kahit anong insist natin, if it's not meant to happen, if it's not part of the divine plan for us, it's not gonna happen. Kaya ang mahalaga dito, let's practice more patience, listen to your intuition, at saka, sumunod tayo sa agos ng buhay. Let's surrender to the natural love and flow of life. Dahil, Uh, with that, mas makakasiguro tayo na dadalhin tayo kung saan tayo dapat. No? Mangyayari at mangyayari kung ano ang dapat mangyari at a certain time. So, good luck, Libra, and that's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste. Hello, Aquarius, Sun, Rising, and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po yung nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo dito welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Release. May unlighten your load. Maaring mabigat ang bitbit -bit ngayon ni eh, Aquarius maaring maraming problema, maaring madaming iniisip, or maaring may mga bagahe pa kayo sa inyong dibdib from your past, no? So, it's time for you to release them. It's time for you to lighten your load so that you can give room para sa mga bago. Bagong sitwasyon, bagong experiences, and even bagong tao no that will be very supportive of you that will be very supportive of your soul's growth no so panahon na para i-release na kung ano man ang mga bagay situation or even tao that doesn't serve your highest good that doesn't serve your best interest okay aquarius so what else we have surprises there are a lot of surprises na maaring dumating sa buhay ninyo at this time maaring may mga surprise ang pangyayari dito na hindi ninyo talaga sukat akalain na yan ay mangyayari at this time pero yun nga ay maaaring mangyari na sa ngayon no uh, Aquarius kaya be on the lookout for that we have transformed maraming pagbabagong mangyayari dito you're going to rise above your situation at this time so maaaring yung pag-release ninyo na to yung pag-purge ninyo ng kung anumang bagay na yan maybe yaan ang isa ng Uh, isa na sa mga pagbabago mangyayari sa buhay ninyo. Diba? Maaring yan talaga magbubukas ng mas marami pang opportunity uh, sa buhay ninyo na mas ikakabuti pa ninyo. No? Yung gano'n. So, maaring masasurprise sa kayo dito sa mga mangyayari sa buhay ninyo, mga pagbabago, because maybe these changes ay siguro... Alam mo yun, yung one day naisip nyo na, na lang na, eto na yung gagawin ko sa ngayon. Gusto ko nang baguhin ang sitwasyon ko. Gusto ko nang uh, magkaroon ng pagbabago, no? Ang buhay ko, no? So, maybe one day naisip nyo na, ang na gano'n ang gagawin niyo So, uh, maari din na may mga problema talaga kayong kinakaharap sa ngayon. maari din na may mga challenges na kinakaharap sa inyo sa ngayon. And, Kapag tatagumpayan nyo na yan, mahahanapan nyo na ng solusyon. That's why you'd be able to rise above that situation at this time, no? Aquarius. So, tignan natin kung ano pa ang ganap. Tagumpayan sa inyo. That is an achievement as well. So, we have patience. Ayan. So, the tide will come in, come in when it's ready. Divine timing, no? Divine timing ang maaaring hinihintay ng iba sa inyo dito, Aquarius. So, feels like your patience is going to pay off. Maybe you've been patiently waiting for whatever these things na gusto ninyo mangyari sa buhay ninyo na maaring magbabago na ngayon, no? Maaring dumating na yan sa ngayon. Maybe yung, yung surprises na yan or transformation na yan na mag unfold sa buhay ninyo ngayon, maybe those are the things that you've been patiently waiting for so long na gusto ninyong mangyari mag unfold sa buhay ninyo and here you go your patience is going to pay off no divine timing has come for for this things to happen diba kasi totoo naman kahit anong pilit natin diba if divine timing is is not there yet talagang hindi mangyayari ang kahit anong ipagpipilitan natin diba so maybe divine timing has come na na mangyari na ang dapat mangyari magbago na ang dapat magbago di ba dumating na mga surprises na to no at this time because it's it's a uh, at the right timing na it's a perfect time na para mag-unfold ang mga bagay na yan no so patience really is uh, is a virtue hindi ba self care ayan sa lahat ng ito sa lahat ng mga pagbabagong ito sa lahat ng mga pangyayaring ito sa buhay ninyo you know Busy kayo, hindi ba? Kaya kailangan nyo din na alagaan ang inyong sarili. Put your well-being, put your health on top of your priority. Kailangan nating balansehin ang buhay, di ba, Aquarius? Hindi dapat na puro trabaho, puro karera, puro negosyo, or puro pamilya lang, no? There are other things that we need to do in life, hindi ba? There is life outside work, there is life after work, di ba? May ganun, kaya... Ito rin ang ini ito, yung invitation sa inyo sa ngayon, no? Do some kind of self-care. Dahil kailangan natin ng balance. You need to take care of yourself, you need to take care of your of your family, you need to take care of other things, no? All work and no play makes Jack a dull boy, 'di ba? May kasabihan ganun, Aquarius. Kaya kailangan talaga may panahon kayo sa bawat bagay, sa bawat area ng buhay ninyo lalo lalo na ang pag -sa self care pag-aalaga sa inyong sarili. Dahil kung sobrang pagod na kayo, kung may mga iniinda kayong sakit, how are you going to perform diba, your duties and responsibilities sa buhay ninyo if, 'di diba, hindi hindi kayo nasa 100%. Hindi kayo 100% healthy. Hindi kayo malakas, hindi kayo nakakatulog, wala kayong pahinga, hindi ba? Kaya ngayon, bigyan na ninyo ng oras, you know? Ilagay niyo na sa number one uh, na priority ninyo, yung self-care, okay? Ang pag sa self-care. So, we have determination. You are going to be very determined at, uh, sa ngayon. Uh, ito yung i-display ninyong katangian ninyo sa ngayon, determination. You're going to be very determined about whatever it is that you are planning about at this time. No, Aquarius? So, that's really good. good luck and that's all i have for you for today thank you for watching love light namaste